everyone! My name is Vincent and sa ngayon, set aside muna natin yung usual na topic ko dito sa YouTube ko, which is yung always halaman. For those of you na know me or for those of you who knows me personally or sa mga close ko, actually makikita nyo sa ibang video ko na meron akong video dito na sobrang baba ng views na about bike, kung saan ako pumupunta. So with that, I'm also into biking. And to be honest, last year lang talaga akong nag-think na matutong magbike. So basically, nag-start talaga ako from scratch. Dami kong gasgas, ilang beses ako natumba, hindi ko na mabilang, to be honest. Kasi parang, I used to go to gym, tapos, nung nag-close yung mga gym, kahit hindi obvious, di ba? I don't know where to work out. Hanap ako ng alternative way kung paano, para maging physically fit pa rin. So yun, I decided to have a bike. I asked my friend to teach me kung paano mag-bike. During the first day pa lang, as in, sobrang nag-dive talaga ako sa bike. It's a learning process. Everything is a learning process naman, di ba? Due to the pandemic, bicycle is very necessary talaga. The thing is, I don't know any brand ng bike. Ano ba yung magandang bike? Ano ba yung mga parts ng bike? Wala talaga, as in zero talaga, wala Nung nag-start ako magka-bike, parang it's like, kahit parang hindi mo siya intentional na pag-aralan, parang it's like, natututo ka as much as possible talaga. Iniiwasan ko yung upgrade-itis. Sinasabi ko sa sarili ko, hindi talaga ako mag-upgrade kung wala namang diferensya in the first place yung part ng bike, diba? Yung first ko na na-upgrade talaga is yung hub ko. Kasi yung parang yung mga bulitas niya sa loob, napudpud ata yung mga bulitas sa loob. So yun, tapos ayun, lately, napansin ko there's something wrong with my group set. I don't exactly know kung ano, but nung tinignan, doon daw sa bottom bracket. But yun, I decided na lang to have an upgrade with my group set. Yung ibang parts sa group set is i-replace ko other than the crank. Kasi yung crank, pwede lang naman i-unscrew yung kanyang chainring kasi nasa 2x siya ngayon. Ipapalitan ko na lang ng panibagong chainring, which is this one. This one is a 38T, nasa oval shape siya. Ayun, nag-research kasi ako about chainrings, kung ano yung mas maganda. It's either yung round or oval. At yun, mas madaming nagsasabi na mas maganda daw to kasi mas less effort yung pagpa-jack. I honestly don't know kasi di ko pa na-try. Ito yung RD. So ito yung L-TWOO AT12. L-TWOO AT12 na trigger. Naghanap kasi ako ng other brand or other alternative brand other than Shimano, other than the SRAM, na pwedeng mag-compete sa kanilang quality or pwedeng mag-compete sa kanilang level. So ito, yung L-TWOO, according to my research, yung owner daw nito ngayon, or let's say yung CEO ata, I'm not sure about the position, siya yung parang nagtrabaho sa SRAM factory na nakabase sa China. Tapos noong nag-close na yon, nag-create din siya ng kanyang parang company. So this is yung kanyang company. This is the L-TWOO na brand. So basically, if you learned from SRAM na brand, i-apply mo rin automatic yung mga knowledge mo or yung mga nalaman mo doon sa dating mong company, di ba? Which is the SRAM. So ito yung napili ko. This is a very budget-friendly na part. This one is a press fit na Shimano. Press fit yung aking compatible sa frame ko. Of course, ito yung chain niya. This is the VG12 na chain. At ayun, mataas din yung reviews niya sa Shopee. Shopee ko lang actually lahat yung nabili. At yun, dahil budget-friendly tayo, honestly, I don't know kung anong brand to. I think Z-Race to. Yeah, Z-Race. So this is a 12 speed. Ito yung 11 at yung kanyang 13 ata. Yeah, I don't know. Yeah, 11 and 13. Ito, yung maximum na teeth niya is 52. So mamaya i-install na natin to. Of course, hindi ako mag-i-install kasi hindi ako marunong. I will be bringing this doon sa pinag-i-installan ko. So yun, andito na tayo ngayon sa bike shop. Papa-install na natin yung mga bagong parts at ito na nga siya. So yun na nga, I have tested the bike for about 34 kilometers approximately, both road at sa trail. Sorry if hindi ko na videohan yung pag-ride ko kasi sira yung GoPro. So I'm just going to talk about kung ano yung reviews ko about my new gear, about this budget new gear or group set of mine. And just so you know, I am talking in a beginner perspective. I'm not even confident sa pag-trail. I'm not even confident talaga sa pag-bike talaga. Let's just say yung sobrang pro na talaga. So I will just be comparing yung dati ko na group set. By the way, yung dati kong group set is a Shimano Dior 2x9. So when it comes sa road, perhaps meron talagang pagka
pagkakaiba. If we're going to talk about the easiness or yung pagkagaan sa pagpa-jack ng bike. But to be honest, when it comes sa speed, wala naman masyado. If I'm going to put the speed sa ika-9 speed, ganun pa din. It's just that it is much easier ngayon yung pagpa-jack. So yun lang, I tend to maximize yung speed from let's say 10, 11, or 12 kasi yun nga medyo para sa akin magaan yung pagpa-jack. So if you are talking about sa road na flat or sa decline na road. At yun na nga, overall when it comes sa road, super gaan niya talaga ipa-jack. At sa trail naman, this is the funny thing na nangyari kasi when we're about to go uphill sa trail, kasi yung dati kong trigger, when I crank up the speed, ito yung ginagamit ko, yung index finger. If I'm going to slow down the speed, ito yung ginagamit ko. So ngayon, yung trigger niya, ito dapat yung gamitin ko. Ito yung pag-shift ko sa lower gear at ito pa rin yung pag-shift ko sa higher gear. So it's like hindi pa talaga sanay yung thumb ko sa pag-trigger or sa pag-shift ng speed na ito lang yung gamit ko. Instead na i-lower down ko yung gear, na crank up ko yung gear. Siguro mga 4 or 3 lang yung dapat na gear ko. Yun na nga, dahil sa sobrang lubak, nalagay ko siya sa 12. So yung chain ko, bumigay talaga. So fortunately, hindi pa kami malayo talaga sa barangay pinanggalingan namin. So ayun, we have to go back sa bike stop to fix the chain, and then to redeem myself, we went back again doon sa trail. So fortunately, hindi naman siya uli nabali or hindi naman siya uli bumigay. So yun talaga, overall, it is a very good experience. I know for the fact na hindi pa enough yung 30 plus kilometers. So yun, I have to ride a very long ride pa talaga just to further test yung new set of gear ko sa bike. So guys, yun lang yung masasabi ko sa ngayon. Wala pa akong masyadong masasabi pa talaga kasi 34 kilometers is not enough to review this bike. So yun pa lang yung nasabi ko. Sobrang gaan niya lang ipa-jack. So far, so good. Wala namang problema except doon sa chain ko na nabali. In the first place, hindi naman kasalanan ng chain yun. It's not because low quality yung chain na nabili ko. It is just that mali lang yung pag-shift ko ng gear. So yun, that will be all for now, and see you again on the next one kasi I'm planning to do more bike vlog dito sa channel ko. So guys, that's all for now. See you again on the next one. Bye-bye.